Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Galario. Taong 1963, Daplian, Masbate. Matagal na panahon ng mangingisda itong si Galario. Ayon sa kanya, halos nalibot na niya ang mga gilid ng isla para lamang makapaghanap buhay. Hindi madali ang buhay sa laot, kaya lahat ng hirap na pagdaanan na niya. Dahil dito, kaya nahubog siya ng panahon bilang isang matatag na tao na may buo ang loob at pag-iisip. Bagay na kahit bata siya, alam na niya kung ano ang mali sa tama. Naging sandigan na rin siya ng kanyang ama na halos hindi makapaghanap buhay dahil sa trabaho nito. Ayon kay Galario, na noong nabubuhay pa ang kanyang ama, isa itong manggagamot. Hindi lang basta-bastang manggagamot, bagkus masasabi niyang ganap sa larangan nitong tinatahak. Buong buhay nito, nakatuon sa pagtulong sa tao, kaya silang magkakapatid, tila bang nawala na ng puwang sa buhay nito. Mas prioridad ng kanyang ama na makatulong sa iba, sa halip na tulungan ang kanilang pamilya. Kaya naman sa murang edad niya, kahit bata pa ang kanyang pag-iisip, natutunan na niyang maghanap buhay upang hindi sila magutom. Tutulman dito ang kanyang ina. Sa katagalan ay natanggap na rin ito ang mga ginagawa niya, buhat sa kaginhawaang naibibigay niya. At sa pagsapit ng taong ito, hindi may pagkakailang napakahusay na ni Galario. Kung dati nahihirapan siyang makakuha ng malalaking isda sa tabing dagat, sa puntong yon, halos ubusin na niya ang mga naninirahan dito. Araw-araw mahigit sa 10 malalaking isdang bato ang kanyang nakukuha. Isa dito ang kinakain nila, tapos ang 9 naman binibenta niya. Kaya kahit walang trabaho ang kanyang ama, naibibigay niya ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Ngunit dumating ang isang araw na mayroong nangyaring hindi inaasahan. Habang namamana itong si Galario, may nakita siyang kakaibang halaman sa ilalim ng dagat. Hinawakan niya ito, subalit paglapat dito ng kanyang kamay, may naramdaman siyang kakaibang bagay na gumagapang sa kanyang katawan. Mabilis itong kumikilos sa ilalim ng kanyang sistema, kaya dala ng pagkataranta, napilitan siyang umahon kahit napakalalim ng sinisid niya. Pag-usli ng kanyang ulo sa ibabaw, bigla naman siyang nakaramdam ng kaba matapos manigas ang katawan niya, kasabay ng unti-unting pagsikip ng kanyang dibdib. Nahihirapan na siyang huminga, kaya bago mawala ng ulirat, pinilit niyang makarating sa pangpang upang mailigtas ang kanyang sarili. Ang kaso lang, mataas ang mga batong kanyang tinalunan, kaya hindi niya yun naabot hanggang sa dito na siya pinaghahampas ng alon. Paulit-ulit itong nangyari, nakalaunay umagaw sa kanyang malay. Akala niya noong mga oras na yun mamamatay na siya, pero pagmulat niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa gilid ng dalampasigan, malumanay na inaanod ng alon. At nang maalala niya ang nangyari sa kanya, dito niya na marahang pinakiramdaman ang kanyang sarili. Nang mapagtanto naman niyang naigagalaw niya ang kanyang katawan, dahan-dahan na siyang tumayo habang pinag-iisipan ang mga nangyaring kaganapan. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na siya nagdesisyong umuwi. Wala mang dalang huli, di niya na yun inisip gawa ng ang nais niyang gawin noon, maipakita sa kanyang ama ang sarili niyang kalagayan. Kahit di gaanong naniniwala sa ganoong panggagamot itong si Galario, napilitan siyang lumapit dito alang-alang sa kanyang kalusugan. Pagdating niya sa kanilang bahay, nadatna niya ang kanyang ama na katatapos lang sa panggagamot. Pagtingin na nilang dalawa, di siya nagdalawang isip na lumapit at magsalita. Tay, gusto ko sanang magpatingin sa inyo. Kanina kasi habang sumisisid ako, merong hindi magandang nangyari. Gusto ko malaman mo kung ano ito, dahil pakiramdam ko, pumasok ang bagay na yun sa loob ng aking sistema. Nang marinig naman yun ng kanyang ama,
Hindi ito nagdalawang isip na tingnan siya. Ang problema lang, kahit nahilot at napakiramdaman na nito ang kanyang katawan, wala yung mahanap na kakaiba. Lahat normal, hanggang sa may makita itong kulay lilang bagay na dumaloy sa ugat niya sa kamay. Dahil sa bagay na yan, hindi may pagkakaila ng tatay niya ang matinding takot at pag-aalala. Walang sabi-sabi, di na yun nagdalawang isip na tawasin siya. Inabot ng gabi ang panggagamot nito, subalit wala pa rin itong nakita. May mga naaaninag sa tawas ang tatay niya pero hindi nito matukoy kung ano ito. Kaya naman, nagpasya na yun na humingi ng tulong. Matapos ang nangyaring gamutan, nangako ito sa kanya na sasamahan siya sa kakilala nitong manggagamot para magpatulong. Batid din ito na hindi normal ang nangyayari sa kanya, kaya naman tinuturing ito ng kanyang ama bilang isang seryosong banta. Nang marinig naman yon ni Galario, abot langit naman siyang nagpasalamat. Bagaman ito ang unang pagkakataon na nag-alala sa kanya ng husto ang tatay niya, naniniwala siya na noon pa man, malalim na ang pagpapahalaga nito sa kanilang pamilya. Dahil dito, hindi siya nagdalawang isip na sang-ayunan ang nais nito. Sige na, Galario. Magpahinga ka na muna. At bukas maaga tayong aalis. Huwag mo munang isipin ang tungkol sa bagay na yan. Nangangako ako na gagaling ka, anuman ang maging kapalit. Wika nito sa kanya. Dahil sa sinabi nito, nakatulog siya ng walang anumang pangamba. Pero ayon kay Galario, habang nasa kasagsagan siya ng pamamahinga, nararamdaman niya ang pagsabay ng nilalang sa kanyang dugo. Dahil dito, kahit tulog ang kanyang katawan, gising na gising ang kanyang wisyo. Kinabukasan, pagtilaok ng manok, dito na kinalampag ng kanyang ama ang kanyang silid. Dali-dali naman siya noong bumangon para makapaghanda na. At sa pagsapit ng 6:00, iniwan na nila ang kanilang pamamahay. Malapit lang naman ang kanilang pupuntahan dahil ayon dito, nakatira lang umano ang kaibigan nito sa baryo. 2 kilometro lang ang layo nito sa kanila, kaya narating nila yon ng mas maaga. Pagdating nila sa bahay ng manggagamot, agad sila nitong pinapasok. Nataon ding wala itong pasyente, kaya natulungan siya nito ng mas maaga. Maraming ritual ang ginawa ng albularyo, hanggang sa nalaman na nito kung ano ang nasa kalooban niya. Ayon dito, isang uri umano ng kataw ang pumasok sa kanyang katawan. Nabubuhay ito sa pamamagitan ng dugo ng tao, at kapag nakahanap na yon ng matitirahan, hindi na yun umaalis doon. Mananatili ang kataw sa loob ng kanyang sistema hanggang sa siya ay bawian ng buhay. Gayunpaman, wala silang dapat na ipag-alala dahil wala naman yung masamang epekto sa katawan niya. Dagdag pa nito na, mas marami yung maibibigay na mabuti sa kanyang katawan, kaya mas mainam na wag na nila itong pakialaman. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman yung sumagot sa kaibigan nito ng, Sigurado ba kayo dyan? Baka naman nagpapanggap lamang ang mga nilalang na yan. Nagkakamali ka. Hindi sila magpapanggap, kaya makakaasa ka. Konting kaalaman, ang mga taong tinitirhan ng mga yan ay sinasabing may mabubuting puso. Ayaw nila itong mapahamak, kaya kapag nakakakita sila ng pagkakataon, hindi sila nagdadalawang isip na makipag-isa rito. Manalig ka, Katalino. Nasa ligtas na kalagayan ng anak mo. Babala pa nito na, mas mainam na wag na nila itong pakialaman upang hindi nito marebueltahan ang katawan ni Galario. Marami na rin kasi yung nasaksihang tao na namatay sa matinding karamdaman buhat sa pagpupumilit nitong alisin ang kataw na naninirahan sa kanilang mga sistema. Matapos naman nila itong marinig, sa halip na magdahilan, taos-puso na lamang sila ritong nagpasalamat. At magmula noon, sinikap nilang mabuhay ng normal sa kabila ng mga bagay na kanilang nalaman.
Ilang araw pa ang lumipas. Unti-unti na ring bumalik sa normal ang kanilang pamumuhay. Ngunit dahil sa pag-aalala ng kanyang ama, kapag wala itong pasyente sa kanila, sumasama yun sa kanya hindi para tumulong, bagkus ay para maturuan siya ng lihim na karunungan. Naniniwala ito na mahalagang malaman niya ang mga bagay-bagay na ginagawa nito upang kung sakali mang dumating ang panahon na ito ay kanyang kakailanganin, meron siyang mahuhugot. Bilang anak, wala naman siyang ibang nagawa kundi ang sumang-ayon. Alam niya sa kanyang sarili na bagay ito at tama, kaya malugod siyang nag-aral at natuto. At sa katagalan, unti-unti na rin siyang nagkaroon ng interes dito. Dahil sa ganoong pangyayari, nasaksihan niya ang mga nakakagimbal na karamdaman ng mga tao sa baryo. Pagtatapat ni Galario Pinuno, hindi lang naengkanto ang madalas na kinakaharap ng tatay niya. Minsan nakakatagpo rin ito ng mga taong inaaswang at kinukulam ng mga kalaban nila. Nakakaya naman yung solusyonan ng tatay niya, pero kapag masyado na itong malala, hindi ito sumusugal. At imbis na magpakabayani, pinipili niyang papuntahin ang mga ito sa tahanan ng kanyang kaibigan. Ito ang nagiging kaagapay ng kanyang ama kapag may kinakaharap itong problema na hindi nito kayang masolusyonan. Dahil sa ganoong sitwasyon, di niya maiwasang mapatanong. Alam kasi niya na maraming magagawa ang tatay niya para matulungan ng mga taong may malubhang karamdaman. Naniniwala kasi siya na pinaghirapan na nila ito, kaya bakit hindi pa nila yun ituloy? Subalit nang marinig ito ng tatay niya, mariin siya nitong inabisuhan na hindi pa niya nalalaman ang mga bagay-bagay. Anak, sa larangan ng panggagamot, hindi ka bayanihan ang pinagbabasehan. Minsan kailangan mong tanggapin ang iyong mga pagkukulang. Hindi ito kahihiyan, bagkus ito ay katalinuhan. Ayokong umabot tayo sa punto na magkakaroon ako ng maraming kaaway dahil dito. Tandaan mo, tungkulin kong tumulong, pero hindi ko tungkuling makipagdigma sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Trabaho na yan ng mga antingero, at ayoko makisawsaw sa mga ganyang pagtatalo. Seryosong wika nito. Dumaan pa ang mga araw. Patuloy niya pa rin pinag-iisipan ang mga katagang inilahad ng kanyang ama. Di man siya nagsasalita pero aminado siya na hindi niya nauunawaan ang mga sinasabi nito sa kanya hanggang sa nasaksihan niya ang tangka nitong panggagamot sa isang lalaking nayanggaw ng aswang. Sa pagkakatanda ni Galario, hapon ng Huwebes nang dalhin ito sa kanila. Meron pa noong araw pero yung lalaking yon parang hindi na mapakali. Pagpasok nito sa bahay nila, paulit-ulit yung tumitingala na animoy meron itong hinahanap. Malalim din ang paghinga nito, tapos may mga salita ito na hindi nila maintindihan. Ayon sa mga kamag-anak, mag-iisang linggo na umanong gano'n ang kanilang kadugo. Nadala na rin nila ito sa pagamutan pero walang nagawa ang mga doktor sa kalagayan nito. Dagdag pa ng mga ito na albularyo na lang ang huling tsansa nila para ito ay mapagaling. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, hindi na ito nagdalawang isip na patalian ang lalaki. Mariin na rin itong inilahad ang tunay nitong karamdaman at kung ano ang kanilang magagawa upang ito ay mapigilan. Isa lang akong simpleng albularyo, kaya hindi ko mapapangako ang paggaling ng taong ito. Pero huwag kayong mag-alala. Gagawin ko ang lahat. Pero kapag hindi ko kinaya, sa lalong madaling panahon, dalhin natin ito sa aking kaibigan. Nang marinig naman yon ng mga kadugo ng pasyente, napilitan naman itong sumang-ayon sa sinabi nito. At pagkatapos ng usapan, dito na sinimula ng tatay niya ang panggagamot. Ayon sa kanya, wala namang espesyal na ginawa dito ang tatay niya. Bukod sa pinainom lang yon ng mga dagta ng halamang gamot, may mga kakarampot lang din itong inusal dito. Ang kaso lang, kahit anong gawin ito,
Lahat ng gamot na pilit nitong ipinapasok, paulit-ulit lang ding sinusuka ng pasyente. At sa bawat pagsuka, namumutla ito kasabay ng pagkumbulsyon ng katawan. Nakakatakot itong masilayan, kaya nang hindi na niyan atim ang kanyang mga nakikita, napilitan siyang umalis sa silid. Ilang oras pa ang lumipas. Dito na nagkagulo ang pamilya ng pasyente, kaya naman dala ng kuryosidad, napilitan siyang bumalik sa kinaroroonan ng mga ito. Pagdating niya sa lugar na yon, nadatnan niya yung nagtutulong-tulong para pakalmahin ang pasyenteng nagwawala na. Halos mawasak na rin ang higa ang kinaroroonan nito, pero sa kabila nun, napakalakas pa rin ito. Kaya naman dito na siya inutusan ng tatay niya na pumunta ng baryo. Ipinapatawag na nito ang kanyang kaibigan dahil malabo na nilang mailipat pa ito sa ganoong oras. Pagkarinig naman ni Galario sa sinabi nito, kahit natatakot siyang lumabas ng gabi, napilitan siyang sumunod. Paglabas niya ng bahay, agad niyang hinugot ang sulo sa dingding, sabay karipas ng takbo patungo sa baryo. Sa kasagsagan ng kanyang pananakbo, maraming katanungan ang sumasagi sa kanyang isipan. Unti-unti na rin siyang nakakaramdam ng takot pero pinipilit niyang wag ditong magpatalo. Alam niya kasi na kapag natakot siya, marami ng guni-guni ang sasakop sa utak niya. Hindi yun magiging maganda, lalo pat malayo-layo pa sa kanilang lugar ang kanyang pupuntahan. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pag-usad, pilit niyang pinakalma ang kanyang sarili. Ngunit nang dumaan na siya sa nyugan, dito na unti-unting nagbago ang simoy ng hangin. At sa hindi malamang dahilan, may mga nadaraanan na siya noong puno ng saging sa pinakagitna ng daan. Hitik na hitik ang mga ito sa bunga at kung titingnan, napakalayo nito sa mga pangkaraniwang puno. Dahil dito, may mga pagkakataong napapahinto na siya para pagmasdan ng mga kakaibang bagay na nadiskubre niya. Ang kaso lang, kapag magpahinga siya ng 1 minuto, may naririnig siyang kakaibang huni ng hayop na animoy umaaligid sa kinaroroonan niya. Ano man ito, nasisiguro niya na mapanganib ito, kaya kapag naririnig niya ang nilalang, di na siya nagtatagal sa kanyang kinaroroonan. Kumbaga, ito na ang kanyang nagiging senyas para lisanin ang lugar. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na magmula noong pumasok siya rito, meron na palang nakabuntot sa kanyang nilalang. At pagsilay niya sa bukana ng baryo, dito na siya nito biglang sinunggaban. Walang kamalay-malay noon si Galario, kaya pagsunggab ng nilalang, agad siyang natisod at gumulong sa lupa. Dahil sa pangyayari, dito na siya nito malayang pinagkakakalmot hanggang sa magkapunit-punit na ang suot niyang damit. Hindi pa ito nakontento, paulit-ulit siya nitong sinakmal sa balikat hanggang sa natuklap na ang kanyang balat. Hindi nagtagal, nang malasahan na nito ang kanyang dugo, bigla na lamang siya nitong nilayuan. At sa hindi malamang dahilan, kumaripas ito ng takbo papalayo habang umaatungal. Kaya naman nung maglaho na ito, nagmamadali siyang tumayo at tumungo sa bahay ng kaibigan ng kanyang ama. Pagkatok niya sa pinto, doon pa lamang niya ininda ang hapdi at sakit ng natamo niyang pinsala. Gayunpaman, alang-alang sa pasyente, tiniis niya ito upang matupad lamang ang utos ng tatay niya. Maya-maya pa, pagbukas ng pinto ng bahay, gulat na bumungad sa kanya ang kaibigan nito. Oh, Galario, anong nangyari sa'yo? Ba't ka nagkaganyan? Bungad nitong wika. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad naman itong nakita ang marka ng pangil na bumaon sa laman niya. Bagay na naging daan upang hindi na yon maghintay sa kanyang kasagutan. Kaya naman sa halip na makipag-usap, minabuti na lamang nitong tulungan siya. Dala ng pagmamadali, pilit siyang tumanggi sa iniaalok nitong tulong pero di rin siya nito pinakinggan.
Alam ng albularyo na malubha ang kanyang natamo, kaya bago sila umalis sa bahay nito, siniguro muna nitong nasa maayos na kalagayan ang kanyang sugat. Bagay na nagpatagal naman sa kanilang dalawa. Pagbalik nila sa kanilang pamamahay, nadatnan niya ang kanyang ama na nanginginig habang pilit umiinom ng kape sa labas ng silid. Tulala rin itong nakatitig sa kawalan na parabang napakalalim ng kanyang iniisip. Kusa lang din yung napawi noong narinig na nito ang tinig ng kanyang kaibigan. Pagsilay naman ito sa kanila, dali-dali naman yung lumapit. Ora mismo inilahad nito ang mga nangyayari at ang kasalukuyang sitwasyon ng biktima. Nang marinig naman ito ng albularyo, tumangulang naman ito habang sumasagot dito ng, Magpahinga ka na muna. Ako na ang bahala. Matapos nitong makapagsalita, dumiretso na yung pumasok sa loob ng silid. Bago sumapit ang 4:00 ng madaling araw, lumabas na ito bitbit ang magandang balita. Ayon dito, sadyang malubha na ang yanggaw sa sistema nito, pero nagawa naman niya yon ng paraan. At ang tanging ginamit ng albularyo para mapuksa ang nilalang ay ang inipon nitong likido na nagmula sa buntot ng pagi. Yon ang hinalo nito sa langis para sapilitang mailuwa ng pasyente ang pulang sisiw na nagsusumiksik na sa pagitan ng mga baga nito. Nabanggit din ito na noong lumabas ang sisiw wala na yung buhay. Maaaring naapektuhan yun sa ginawa ng tatay niya, kaya ito nang hina ng husto at hindi na nakalaban pa. Nang mailahad naman ito ang lahat, tahimik na yung nagpahinga sa tabi nila. Kinaumagahan, sumabay na ito sa pasyente pabalik ng baryo. Bago rin ito nilisan ng kanilang tahanan, pinaalalahanan nito ang kanyang ama na bantayan ang sugat niya. Nabanggit din ito ang tungkol sa nangyari, kaya nang malaman ito ng tatay niya, abot langit ang naging pag-aalala nito. Dumaan ang mga araw, nanatiling nasa bahay lang si Galario. Halos ilang linggo na rin siya noong walang trabaho, kaya kapansin-pansin ang paghihirap ng kanilang pamilya. At para naman matustusan ang mga kakulangan sa bahay nila, nagtulong-tulong na ang kanyang mga kapatid na mangisda at magbenta ng kung ano-ano. Labis naman niyang ikinalungkot ito dahil pakiramdam niya napakawalang kwenta niyang panganay. Subalit pagkatapos ng mahaba-habang pag-uusap, nahimasmasan din siya ukol sa mga naiisip niya. Kalaunan, nang bumuti na ang kanyang pakiramdam, minarapat niya na bumalik na muna sa trabaho. Hinayaan niya ang kanyang ama na mag-asikaso sa mga pasyente nito, gawa ng alam niya, hindi sila mabubuhay kapag nanatili lang siya sa tabi nito. At sa loob ng halos 1 buwan na pagbabanat ng buto, sa tulong ng kanyang mga kapatid, nagawa nilang maibalik sa dati ang estado ng kanilang pamumuhay. Ikinatuwa naman yon ng kanyang ina, gawa ng kahit papaano, nararamdaman na rin itong bumubuti na ang kalagayan nila. Ngunit, lingid sa kaalaman ng kanyang pamilya, meron pala noong itinatagong lihim itong si Galario. Ang hindi nila alam, na kapag namamana ito, may kinikita itong matandang babae sa dalampasigan. At ang matandang yon ay ang mismong aswang na umatake sa kanya ilang buwan na ang nakakaraan. Ayon sa kanya, gustong-gusto niya itong saktan pero kapag naririnig niya ang mga babala nito, nagiging parang isa siyang maamong tupa. Walang magawa, kundi ang sumunod lang sa ibig nitong mangyari. At base sa nilalang na yon, wala itong ibang kailangan sa kanya, kundi ang dugo niya. Nabanggit din ito, gagamitin niya ang dugo ni Galario upang patayin ang mga kalahi niya. At kapag naisakatuparan na niya ito, tablado na ang kanilang mga napag-usapan. Mariin din itong inilahad na, yun lang ang kanyang kailangan, kaya mas mainam na ito ay kanyang pagbigyan. Nangako rin ito na hanggat hindi siya tatalikod sa mga napag-usapan nila,
di ito gagawa ng paraan upang mapahamak ang kanyang pamilya. Bagay na sinang-ayunan naman ni Galario. Naisip niya na ang pakikipagkasundo dito ay ang pinakamagandang paraan para mawala ang nakaambang problema sa kanila. Inakala rin niya na hindi mauubos ang kataw sa kanyang dugo, subalit ang hindi niya alam, meron itong hangganan. Makalipas lamang ang 4 na araw na pagkuha nito ng dugo sa kanya, unti-unti na siyang nakakaramdam ng panghihina. Wala na rin siyang napapansing gumagapang sa kanyang sistema, kaya naman personal na siyang sumadya sa kaibigan ng tatay niya. Pagdating niya sa bahay nito, agad niyang inilahad ang tungkol sa mga nangyari. Nakiusap din siya rito na huwag itong sabihin sa kanyang ama para naman hindi ito mag-alala sa kanya. Ngunit nang marinig ito ng manggagamot, seryoso itong sumagot ng, Mukhang hindi mo ata alam kung ano ang kalagayan mo ngayon. Tatapatin na kita. Hindi maganda ang iyong lagay. Ano bang pumasok sa ulo mo't nakipagkasundo ka sa demonyo? Di mo ba alam? Namamatay na ang mga kataw sa katawan mo. At kapag naubos sila, katakatakot na karamdaman ang mararanasan mo. Humanda ka, Galario. Dahil yung panghihina mo, meron niyang seryosong banta sa iyong kalusugan. Ako na ang nagsasabi sa iyo. Talikuran mo na ang inyong mga napag-usapan. Huwag ka matakot, sapagkat tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. Matapos itong mailahad ng matanda, ipinakita nito sa kanya ang mga senyales na namamatay na ang kataw sa kanyang katawan. Kaya naman nang mapansin ito ni Galario, wala siyang nagawa kundi ang maniwala. Noon ding mismong araw na yon, nagdesisyon na siyang putulin ang ugnayan nila ng nilalang. At para maalis ang bantang ibinigay nito sa kanya, itinuro niya sa kaibigan ng kanyang ama ang lokasyon ng tahanan nito. Pagtungtong ng hapon, magkasama sila ritong tumungo. Tinahak nila ang mga daan na hindi nito inaasahan upang masiguro na masosorpresa ito sa pag-atake nila. Hindi nagtagal, nang marating nila ang liblib na parte ng dalampasigan, dito nila nasilayan ang isang maliit na kubo na halos malapit ng masira. At mula rin sa kanilang pinagtataguan, natanaw nila ang matandang nagbibilad ng mga tipak-tipak na karne. Pagsilay naman dito ng manggagamot, agad siya nitong sinenyasan na magpatuloy sa pag-usad. Pagtalikod ng araw sa kalupaan, malapit na sila sa tahanan ng nilalang. Ang problema, masyado ng madilim ang paligid, kaya kahit anong aninag nila, wala na sila halos makita. Di naman sila pwedeng gumamit ng sulo, dahil sa oras na sinindihan nila ito, madali sila nitong matutunugan. Kaya ang ginawa ng kaibigan ng tatay niya, iniwan siya nito malayo sa bahay. Mag-isa yung lumapit sa pugad ng nilalang, at nung tuluyan na itong lumapit, walang kaabog-abog itong pumasok sa loob. Hindi niya na nakita ang mga sumunod na pangyayari, ngunit rinig na rinig niya ang ungol at sigaw ng dalawa. Maya-maya pa, lumabas ang mga ito habang patuloy pa ring nakikipagbuno. Pagbaling niya ng tingin sa albularyo, nakita niya na naliligo na ito sa sarili nitong dugo. Malalalim na rin ang natamo nitong pinsala sa katawan, tapos sa estado nito, parang kinakaya na ito ng nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang babagsak na ito, bigla yun nakahugot ng punyal sa tagiliran. Pagtarak nito ng albularyo sa kamay ng nilalang, agad nitong hinatak ang sundang na kanina pa nitong nabitawan. Matapos nun, walang habas niya yung pinagtatataga hanggang sa natapyas na nito ang dalawa nitong kamay. Dahil sa pangyayari, halos magwala na ang nilalang sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman. Pilit na rin itong sinusukol ang kanyang katunggali, indikasyon na nalalagay na sa panganib ang sarili nito. Ngunit dahil sa karanasan ng albularyo, wala yung nagawa kundi ang mahulog sa mga bitag nito.
Kalaunan, dahil sa kawalan nito ng kamay na maaaring isalag, tumama na sa iba't ibang katawan ng nilalang ang hawak niyang sundang. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa sobrang dami ng tinanggap nitong pinsala, unti-unti na rin yung nanghina hanggang sa bumagsak na ito sa lupa. Nang masipat naman yon ng albularyo, dito pa lamang ito nagsindi ng sulo. Nang hihina man, nanatili itong matatag pagpapakita ng kahandaan kung sakali mang may mangyari na hindi inaasahan. Maya-maya pa, nang masipat nitong patay na ang nilalang, dito na siya nito tinawag. Paglapit naman niya, nakita niya ng harapan ang naaagnas nitong katawan. Bago nila hinalughog ang looban ng bahay, minabuti muna nilang ilibing ito para naman kahit papaano hindi sila magambala sa katawan nitong nakabulagta. At mula sa loob ng tahanang yon, nakita nila ang gara-garapong dugo ni Galario. Yung iba sa mga ito, isinali na sa isang espesyal na lalagyanan at sa hindi malamang dahilan, nagkaroon na ito ng kakaibang kulay. Kamangha-manghaman ang ginawa ng nilalang, minabuti nilang isabay ang mga dugong yun sa hukay. Hindi na nila ito pinag-aksehan ng oras dahil alam ng albularyo na patay na ang lahat ng kataw na nakuha nito. Matapos ang pangyayaring yan, umuwi silang dalawa. Mag-iilang buwan pa ang dumaan bago niya yun ipinagtapat sa kanyang ama. At sa kasamaang palad, huli na ang lahat. Magmula kasi noong napatay na nila ang nilalang, dito na rin nagsimula ang kanyang mga karamdaman. Mula noon, napakadali na lamang niyang kapitan ng sakit. Yun bang, kahit sa konting ulan tinatrangkaso kaagad siya kapag hindi siya nakakaligo sa tubig ng bukal. Sa edad niyang 30 anyos, dinapuan na siya ng napakaraming sakit na walang lunas. Nakakalungkot man ang ganoong sitwasyon. Pilit siyang nagpakatatag, alang-alang sa kanyang pamilya. Habang malakas at may buhay itong si Galario, lumaban talaga siya. Ngunit dumating na rin ang puntong napagtanto niya na kailangan na rin niyang sumuko. Kalaunan, sa edad niyang 35 anyos, binawian siya ng buhay. At ang nangyari sa kanya, ang nagbigay ng aral sa kanyang mga naulila. Magmula noon, paulit-ulit nang sinasabi ng kanyang ama na bigyan ng halaga ang anumang biyaya na ibinigay ng kalikasan sa kanila, lalong-lalo na ang biyaya ng gabay na kataw.